Magdarabisan niyo lahat kakabsat mga bunsoy. Naka-live natin si Kabsat Makoy ngayong gabi. Mahanyo ulit ako ngayong gabi sa akin live. Ngayon, ngayon Halloween special. November 1. Isa ng mga patay. Diba? Luzon, Visayas, Mindanao. Pasok-pasok po live. Live na po si Kabsat Makoy. Imbang narabi po sa inyo lahat. Happy Halloween po sa inyo lahat, mga kakabsat, mga bunsoy. Mga immigrants po dyan. OFWs, immigrants, mga nandiyan sa California, States, Bulsayan yan, mom and dad mo, kay lola mo, yan, kay Manang Kenny. Imbag na bigat sa inyo dyan, Bulsay, imbag na bigat. Happy Halloween din sa inyo dyan, November 1 na umaga dyan. Happy Halloween, Bulsoy. Baka dadalaw din kayo dyan sa mga relatives nyo dyan. Ingat lang always, Bulsoy. God bless you and your family. Ingat lang pag drive mode ka, Bulsoy. Kabsatid, dyan sa Connecticut. Kabsatid, dyan sa Connecticut. Imbag na bigat din sa inyo dyan. Kabsatid, dyan sa Connecticut. Ingat and God bless din always sa inyo dyan. Sa Connecticut. Ma'am Carteria, dyan sa Los Angeles, California. Imbag na bigat din po sa inyo dyan. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa California. Sa Los Angeles, kay Ma'am Carteria. Kay Ma'am Caitlin, imbag na rabi po, Ma'am Caitlin. Ingat at God bless din po always. God bless po sa inyo always, Ma'am Caitlin. Yan. Kay Ma'am Mylene, dyan po sa San Antonio, Texas. Imbag na bigat po. Imbag na bigat din po sa dyan sa San Antonio, Texas. Ma'am Mylene. Ingat at God bless din po lagi, Ma'am Mylene. Mga taga-Japan po ko dyan. Mga taga-Japan, Mami Chapinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kabsat Maldita, Kabsat Maribik. Imbag na rabi-iri sa inyo dyan sa Japan. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa Japan. Mga taga-Taiwan po dyan. Kabsat Geraldine, Kabsat May, imbag na bigat. Imbag na rabi-iri sa inyo dyan sa Taiwan. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa Taiwan. Mga taga-Hong Kong po, Mami Sangkes 5 Vlog, Kabsat Toy Kiki, si Kabsat Wena, imbag na rabi sa inyo dyan sa Hong Kong. Ingat at God bless. Mga taga Ireland, imbag na malim. Kabsat Diana, imbag na malim dyan sa inyo sa Ireland. Ingat at God bless din sa inyo always dyan sa Ireland. Yung mga taga Sweden po dyan. Vilma Calyanta. Okay. Ano po sa oras po dyan, ma'am? Good afternoon. Good afternoon po sa inyo dyan sa Israel po, ma'am. Kamusta naman po kayo dyan, ma'am? Safe naman po kayo. Part po kayo ng Israel po na hindi po apektado ng gulo. Tel Aviv po ba kayo? Tel Aviv, Jerusalem, or Nazareth, Bethlehem. Galing din po kasi ako dyan eh. 1 year din po ako dyan, 2015. Nagkasakit lang po kasi ako. Dapat talaga 3 years yung contract ko dyan sa Israel. Sa ano po ako sa Haifa, Port of Haifa. Sana safe naman po kayo dyan, ma'am. Sana matapos na yung gulo dyan. Loko kasi itong mga Palestinian po na to, ma'am. Sila po nang gugulo talaga dyan. Tahimik po dyan sa Israel kung wala yung mga Hamas na yan, mga Hezbollah na yan. Sila po nagpapagulo dyan, mga Arabo na yan. Nakita niyo naman, ma'am, di ba? Mga ugali ng mga Arabo, di mga ganda, mga bastos sila eh. Mas ano ko talaga mga Hudyo. May karapatan talaga sila dyan sa Israel. Wait lang po, ma'am, jajakitan ko po kayo ha. Watching from Israel. Yan. Mayroon na tayong viewer from Israel. Wait lang po, ma'am, ayaw pa mag-jacket eh. Mag-comment pa po kay ma'am. Ayaw pa mag-jacket eh. Ayaw pa po mag-jacket eh. Loko to minsan si Whitey, ayaw. Naglolo ko po minsan eh. Maya po, ma'am, majajakitan ko po kayo. Ingat lang po kayo dyan sa Israel, ma'am ha. Ingat lang po kayo dyan sa Israel.
Hindi pa pupusil laban dyan. Hanggang hindi matauubos yung Hamas saka Hezbollah. Hindi tatahimik yan sa lugar na yan. Pressionless din. Di araw-araw may racket. Oo, di ba? Nagpapaano rin po sila, ma'am, di ba? Nagpapalipad din po yung ano. Tina-target din po kayo ng mga Hamas, di ba, sa Hezbollah. Sila po nagsisimula eh. Pressionlessin, yan o. Pressionlessin, lugar po ng ano yan, ma'am, no? Majority po dyan, mga Israeli, ma'am, no? Pressionlessin. Ano yan eh, alam ko, community ng mga Hudyo yan eh. Pag mga ganyan. Wait lang po, ma'am, ha? May bomb shelter naman. Amo ko, 1519. Kaya nga po, takbo na. Pag narinig niyo na lang po talaga yung alarm, takbo na po talaga kayo sa bomb shelter, no? Ayaw pa po mag-jacket. Animal na to. Ano po problema? Ayaw pa mag-jacket, ah. Ayaw pa po mag-jacket ng kulokay na to. Oh, importante po talaga, ma'am, may bomb shelter kayo. Tayo mag-jacket ito. Wait lang po, ayaw po talaga mag-jacket eh. Ayaw po mag-jacket, ma'am, ah. Hindi ko po alam bakit tayo po mag-jacket eh. Maya-maya po, ma'am, ah. Nag-jacketa ko po kayo maya-maya. Pasok-pasok lang po sa akin live. Yan. Yung mga taga Sweden po dyan, Ma'am Charmy, ay Kapsat Charmy, Panang Kadel, imbag na ano sa inyo dyan. Imbag na malim, iingat at God sa inyo always dyan sa Middle East. Ay dyan sa Sweden. Mga taga Middle East po dyan. Pamangking Joji, Kapsat Froilan, Kapsat Pink, Kapsat Baby Love, Kapsat Maylin B. Yan po, si kay Madam Vilma. Imbag na ano po sa inyo dyan. Imbag na malim. Good afternoon po sa inyo dyan sa may Middle East. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa may Middle East. Ano nyo pong jacket eh. Yan. Tensya na po ah. Re-reconnecting po kasi. Nagre-reconnecting. Yan. Nagre-reconnecting. Yan, may jacket ka na po, ma'am. Yan, jakita. May jacket ka na po, ma'am, ha. Salamat po pagpasok. Jacket ka na po. Every time po, ma'am, every time nagtutunog po yung bomb, yung parang ano po, di ba, ma'am? Parang ano po yan, yung parang warning po na darating po ng missile. Tatakbo na po kayo sa ano, di ba? Sa bomb shelter. Buti nga po talaga may bomb. Iba talaga pa may bomb shelter ka talaga eh. Actually, lahat naman po talaga ng bahay yata din sa Israel may bomb shelter talaga. May bomb shelter talaga kasi di lang nila alam na kung kailan lulusob yung mga Hamas na yun eh. Yung mga terorista na yun.
Basta ingat lang po lagi, ma'am, madam, at God bless po sa inyo dyan sa Israel. Sana matapos na nga po yung gulo dyan bago magpasko. Sana matapos na rin po yung ano dyan bago magpasko. Meron alarm 90 seconds to hide. Tapos tatakbo na po kayo dun sa bomb shelter, ma'am, no? Good evening, Sir Kamsat Map. Grandpa watching at home. Happy lang to all. Happy lang to all. Happy Halloween to all. Happy Halloween din po. Ibang na rabi po. Kuya Carlito. Salamat po pagpasok sa akin live. Salamat po. Mga tiga Baguio po dyan, ha. Kuya Ben, Kuya Maestro Paul TV. Ibang na rabi po sa inyo dyan sa Baguio City. Ingat at God bless din po sa inyo lagi dyan sa Baguio City. Sa Ma'am Cecil, kila Ma'am Anisip Con, kila Ma'am Cecil, kila Ma'am Dian, kila Ma'am Nobi, Ma'am Cristel, Ma'am Yins, imbang narabiri po sa inyo lahat. Ingat at God bless din po sa inyo lahat. Mga madam, Mami Chona, imbang narabiri po, Mami Chona. Ingat at God bless din po sa inyo lagi, Mami Chona. Mami Lita, imbang nabigat po sa inyo dyan sa may Canada. Ingat at God bless din po sa inyo always dyan sa may Canada. Yan, kay Mami Malu, kay Mami Alisa. Ibang narabi rin po sa inyo mga mami. Mami Mary Astillano, ng Cavite. Ibang narabi rin po Mami Mary. Ingat at God bless din po lagi, Mami Mary. Yan, yung mga Boss Lander, Boss Lance, Boss Bernard, yung Bagdarabin po, ingat po sa inyo. Kamsat Daddy D, Kamsat Robert, Kamsat Mar, Kamsat Rupiros, Kamsat Rex, Kamsat Tarduns, Kamsat Kabukid, Kamsat Pads, Tatay TV, sino pa ba? Kuya Rizal, Kuya Johan Chin, Kuya Edwin, Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Lintoy, Kuya Warren, Kuya Johan Chin. Yan, lahat na po ng mga Manila Bay Vloggers, ibang na rabirin po sa inyo lahat. Yan, kay Kamsat Kalsada, ibang na rabirin Kamsat, ingat sa God bless din sa iyo. Boss, Kamsat Old School Pinoy, ibang na rabirin sa iyo, Kamsat, ingat sa God bless. Kamsat Dong Kengs, yan, ibang na rabirin. Ingat at God bless din, Kamsat Dong Kengs. Pasok-pasok na po sa akin live. Live na po si Kamsat mo kayo ngayong gabi. Mahal niyo lang po sa akin live ngayong gabi. Hi to Ma'am Bilya Calyanta. Nice day po. Thanks for your support on host channel. Flowers for you, friend. Tiga Israel po eh. Tiga Israel din po siya. Boss Cardito. Sabi ko nga po, ingat siya. Viewer siya from Israel, ma'am. Kuya. Sabi ko nga po, mag-ingat si Ma'am Vilma eh. Ingat ka dyan sa mga bomba-bomba dyan. Butaw, may bomb shelter sila. Every time na Pero anytime po yan, mababalitaan nyo na tapos na po yung gera dyan. Popolbusin po talaga ng Israel ang Hamas na yan, saka Hezbollah. Dalawa lang po kasing kalaban nila ngayon, kaya medyo natatagalan tong Israel din. Dalawa pong kalaban nila eh. Pati Syria, binobomba po nila ngayon eh. Kasi nga po, andyan yung mga terorista eh. Lahat ng country na sumusuporta sa mga terorista. Binobomba na po nila ngayon. Iran. Tapos itong mga Makabayan Black, itong mga Makabayan Black, itong bayan muna, nagrarally na naman sa Israeli Embassy. Human rights na naman, di ba? Talaga itong mga Mongoloid na to, hindi nila alam ang history nila, di ba? Sino ba talaga na ang nanggugulo dyan sa Middle East? Di ba? Mga Palestinian na sinusuportahan ninyo. Di ba? Bukod sa pro-China na kayo, pro-Palestinian pa kayo, di ba?
Kaya magulo talaga, magulo utak ng mga makabayan block na yan. Yung si, ay nako yan, si Renato Reyes, number 1 yan. Feeling niya showbiz kasi siya eh, di ba? Modern day, pwede kang maging showbiz. Renato Reyes. Modern day Babalu, di ba? Ikaw nakita mo lang sa Babalu, di ba? Baka mas mahaba pa nga baba mo rin eh. Pasok-pasok lang po sa akin live ngayong gabi. May pong Halloween. Happy Halloween po sa inyo lahat, kakabsat, mga bonsai. Happy Halloween po sa inyo lahat. Kanina. Si Kabsat Daddy D nag-live naman sa sa North Cemetery. Nag-live sa kanina sa North Cemetery. Tapos nung umaga sa North Cemetery siya. Nung hapon, doon siya sa Dolomite. Pero ang plano talaga ni Kabsat Daddy D, gabi. Mag-overnight sana talaga sa ano yun. Kahit mga alas 10 ng gabi sa North Cemetery. Ay wala. Napurnada. Hanggang alas 7 lang pala. Hanggang alas 7 lang pala ang North Cemetery. Pwedeng dumalaw. After 7 o'clock, bawal ng tao sa loob. May curfew na pala, hindi ka lang puro matutuloy. Wala. May curfew sa Manila North. Hanggang alas 7 lang ng gabi. Tao sa loob. Palalabasin ka na talaga after 6 o'clock, mga 7 o'clock, lalabasin ka na. Bawal ng tao sa loob. Yari dito. Wait lang kakabsat mga bonsai. Wait lang po. Isilipin lang tayo. Ibang narabikap sa tram vlog. Ibang narabikap sa tram vlog. Wala na papasok. Wait lang. Naimbag narabi kabsat. Ibag narabi rin kabsat kabsat ram. Libre, may curfew sa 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 buhay, sa patay libre gala sa araw nila. Then sa Manila North may na rin hanggang yung sementeryo may curfew na rin hanggang alas 7. Bawal ng tao sa loob. Dati kasi magdamagan yan eh. Pwede kang tumambay sa loob, pwede kang mag-picnic eh. Salamat Carlito Sarinas. Makinig lang ako while working. Sige po, Ma'am Bidma, okay lang po. Okay lang po. Ingat po kayo dyan, Ma'am Bidma. Okay lang po. Sige. Pasok lang po, kakabsat, mga bulsoy. Tatakutan na naman. Kasi ano na naman ngayon, Halloween. Halloween special nga ng ngayon eh. Yung mga pinapalabas ngayon, yung mga Jessica Soho. Papanorin ko nga. Yung sa Lawakan Road episode. Hi to Bro Ram Vlog
Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay Hosapi lang. Pasok-pasok lang. Matraffic din kanina. Plano ko rin kanina. Magpupunta rin ako sa mga sementeryo. Traffic kanina sa tiksikan ng tao. Maganda pumunta sa mga sementeryo. Pag sa Atres, pwede na. Sa Atres, tapos na. Baka bukas marami pa eh. Kasi holiday pa yata bukas, alam ko. Holiday pa yata bukas. Ang ang back ulit ng trabaho is November 3, Friday. Pangapasok naman, balik ng pasok November 5, Lunes. November 6 yata Lunes, ewan ko lang. Basta balik ng mga regular ng mga pasok na naman sa Lunes. Kaya nga long weekend eh. Di mo rin ma-enjoy kung magbagyo ka ngayon. Napakaraming siksikan ng mga tao. Diba? Mga ibang tao kasi inaano nga nila long weekend. Hindi ka rin halos ma-enjoy yung bagyo pag maraming tao. Hindi naman after ng Panagbenga, di ba? Ng Baguio. Nung after ng Panagbenga Festival, balik to normal na naman kami sa Baguio. Nung Panagbenga Festival talaga, ang daming tao. Isang buwan din yun. Laging maraming tao. After ng Panagbenga, back to normal na. Tahimik na naman. Katatakutan naman katatakutan naman mga ghost stories, di ba? Lalo yung mga cemetery sa probinsya, di ba? Yun, walang curfew doon. Kahit magdamagan ka doon. Sa mga curfew ng cemetery sa probinsya, yun lang. Hindi na rin nakakatakot. Kasi may kasabay ka nga. Maganda pumunta doon, mag-overnight ka sa mga cemetery sa probinsya. Hindi undas. Hindi November 1, hindi November 2. Ordinaryong araw, November 3, gano'n. Walang tao, matutulog ka talaga ron. Literal talaga, doon ka matutulog sa sementeryo. Kung kaya talaga ng mo, kung kaya talaga ng konsensya mo, di ba? Ay, mo talaga, kung kaya mo talaga, malakas ka ba, ka ba? Doon, yung bahay namin doon sa probinsya, yung ancestral house namin doon, ang lakas. Ang lakas doon ng paramdam. Ang lakas ng paramdam doon. Bigla na nang magbabang yung pinto, bigla na nang panghating gabi, may maglalakad. May naglalakad na nakabalat na sapatos. Alam ko na si Lolo yun. Si Lolo kasi lagi nakaano yun eh. Alam ko yung balat na sapatos nun eh. Tapos titigil. Tapos mamaya lalakad na naman. Mamaya tumigil sila doon sa may sala. Nahiga ulit ako, natulog. Mamaya narinig ko na naman yung mga nag-uusap na sila ng Latin. Kastila na yung salita nila. Ay wala kaya, tinakbo ko na. Computer shop kasi ng pamangking ko, doon lang naman sa kabila. Tinakbo ko na. Grabe. Pinablessan niyo ba yung bahay nila, Mama Toy? Sabi ko. Bakit? Nagpaparamdam, ang lakas, sabi ko. Ang lakas ng paramdam dyan sa balay. Kulang na naman, may magpe-piano dyan sa gabi. May piano kasi doon, yung family piano, mga traditional na piano malaki. Kulang na naman, may magpe-piano doon sa gabi. Si Lolo ko, magaling magpiano yun. Nabubuhay pa siya. Tinakbo ko na talaga eh. Talagang Iba na yung maya pumasok na sa loob ng kwarto ko yun. Tinakbo ko talaga yung computer shop ng pamangking ko. Actually talaga sa probinsya, meron talaga, mas maano talagang kababalagan sa probinsya kaysa Maynila. Dito sa Maynila, overcrowded na. Di ba? Wala na. Sa probinsya talaga, doon pa rin yung mga lumang puno. Doon pa yung mga kalsadang madidilim. Yung mga lumang tulay, di ba? Lumang simbahan, lumang tulay. Yan, sa inyo po sa Cavite, Kuya Carlito, sigurado, meron pa dyan.
probinsya pa kayo, Kawit pa yan eh. Kawit, Cavite pa yan eh. Marami dyan. Marami pa lang old houses dyan sa Kawit. Aside from yung ano ni Apo Aguinaldo, yung mansion niya dyan, may mga lumang bahay pa pala dyan. Yung sa may Kawit. Sunod na balik ko po dyan, bala ko, yan ako yung mga lumang bahay na yan. Hi to bro, Ram 29, gandang gabi. Salamat sa pagtulong kayo, sabi lang. Pasok lang po sa akin live. Sensya na po kagabi, hindi na naman ako nakapag-live. Layo ng pinuntahan kasi namin. Nakita niyo yung ano po, yung upload videos. Paggaling po namin sa sementeryo kay Papa, si kuya ko naman nagaya. Lapit ng Antipolo rito, punta tayo Antipolo. Yun nga, pinuntahan namin lugar kahapon. Ganda yung view. Tanaw na tanaw yung Maynila. Yung sa lugar na yun. Pero lower Antipolo pa po yun, may mas mataas pa din. Mas maganda ako sa upper Antipolo. Tanaw mo na talaga lahat doon. Lower Antipolo pa yan, may LA pa yan. Meron dalawa po kasi Antipolo, lower Antipolo saka upper. Yung upper Antipolo, sakop na po ng simbahan. Ito po parte sa may simbahan. Sa may simbahan ng Antipolo. Yung pong upper Antipolo. Yung pinuntahan ko namin kahapon, lower lang yan eh. Pero okay na rin, di ba? Yung view, may view na rin eh. Maganda po yung view, di ba? Sana nga mas makaano pa tayo ng mga ganung lugar. Kahit upload videos lang. Maka-upload videos pa tayo ng mga ganung lugar. Medyo maano na ng ating eleksyon kahapon, no? Magulo yung barangay elections. Ganyan po talaga eleksyon dito sa Pilipinas, talagang magpapatayan talaga mga tao para mga posisyon lang. Talaga nandito pa rin yung 3 gold, Goons, gold, and gold. Goons, gold, and greed, goons, and gold. Yeah. Tatlong G yan. Greed, goons, and gold. Ito, namamayag pag sa Pilipinas yan. Ito mo, SK chairman lang eh. SK chairman lang, nagpapatayan, nagbubugan. Chairman ng barangay, nagpapatayan, sinong mga posisyon as chairman, di ba? Talagang wala. Kaya kami, pag barangay, di po kami umali dyan. Hindi kami nag-i-involve dyan. Senator, president yun, boto kami, mayor. Barangay, wala kami pakialam dyan. Kahit pagpatayan kayo dyan. Pareho lang naman yung mga yan. Pag nanalo na, hindi nyo mo na makikita. Puro pangako lang. Ang November ng hudyat ng BC ang mga tao sa mga event before Christmas up to New Year Eve. Opo, Kuya Carlito, mag-uumpisa na. Opo. Basta tapos ng November 1, na. Tuloy-tuloy na hanggang Pasko na yan.
Lapit na pala ng birthday ko, next month na. December 27. 2 days after ng Pasko. Hindi ko nga pina-announce yun eh. Di ba last year? Last year, di nyo alam, di ba nag-live ako. Baga ng December 27, di ba? Hindi ko talaga pinaalam. Di ba yung tito ko, bumirit, dumaan. Yun ako, nasa Isabela kami, dumaan yung tito ko. Oh, happy birthday, Kapsat. Wala, vulgar na. Kaya talaga, tito, binulgar nyo pa. Hindi ko nga binobroadcast ang birthday ko eh. Talaga. Bahala na kung si Kapsat Daddy D, September 27, di ba? Ako December 27 din. Pareho kami 27, iba lang ang buwan. Hindi nga ako nakapasok kanina sa live niya kasi mahirap na, may pumasok eh. May pumasok kanina dun sa live niya. Pag pumapasok yun, hindi ako papasok dun. Magsa-silent na ako dun sa live niya. Pumasok na naman kanina, nag-iba pa ng pangalan eh. Siya yun. Relax lang tayo ngayong gabi. Kwentuhan lang. Takutan. Kung meron kayong mga horror stories yan. Yan eh. Takutan, di ba? Takutan sa gabi. Ng lagim, di ba? Yeah, hirap pa ba? Mahilig pa naman ako maladam. Actually talaga kaya ko, kinaya ko eh. Yun talaga number one na week strength ko noon. Matatakotin talaga ako. Pero may time talaga ng 2016 hanggang 2018. 2 years yun ha. Doon ako sa Isabela nun. Nag-iisa ako doon sa compound. Sa compound namin doon. Nag-iisa lang ako. Kasi may junk shop nga kami ron eh. Yung junk shop ni Uncle, pinapaano sa akin. Wala naman. Okay, meron talaga. As in, may mga paramdam. Nilabanan ko lang talaga. Andun yung alauna, alas 2 sa madaling araw, magigising ka. Parang may liwanag. Sa puno ng mangga. May puno ng mangga kami doon, malaki. Bakit parang maapoy siya. Parang may liwanag doon sa puno ng mangga. Binuksan ko, may ball of fire. Anselmo yung tatawag doon, yung likot-ikot. Tawag doon, Anselmo. Anselmo ba yan? Anselmo. Bilog, ikot-ikot, ball of fire. Experience ko yun. Tapos tulog na naman ako. Maya-maya, umulang, iyak naman ng babae. Tapos every night yun ha. Every night yun, may owl. Yung kwago. Every night yun, umaano siya doon sa punong malaki doon sa likod namin. May punong malaki kasi kami doon sa likod. Eh. Nandun lagi yung owl na yun, paggabi. Kaya mag-imbak na nang bibili bago mag-December dahil lang mga bilihin na mahal na. Opo, tataas na lahat kasi ito pa, gera pa, di ba? Apektado tayo lahat ng gera. Hindi ko kasalanan niya ako BBM yan. May gera eh. May gera sa Ukraine, may gera sa Middle East. Siyempre, apektado tayo. Kahit gustuhin ng presidente, gustuhin ni Apo BBM na babaan ng presyo, wala kang magagawa kasi whole buong mundo. May mundo, apektado talaga eh. Sino bang di apektado sa gera? Diba? Once na matigil yung gera, pakto normal tayo. Tahimik tayo. Diba? Mamahal na langis. Once na magmahal ang langis, mapahal na lahat ng basic commodities. Diba? Hindi naman kasalanan ng presidente. Huwag yun naman idamay lang sa presidente. Meron na naman ako pinasukan kaninang vlog na kanina na dinisisi na naman si presidente. Nasaan yung pangako mong pag nanalo ka, giginhawa ang Pilipinas? Paano nga giginhawa? May gulo nga. May gulo sa ibang bansa. Apektado tayo. Diba? Kahit gusto yun ng presidente, hindi out of his reach na talaga. Kung tayo lang buong mundo, diba? Tahimik ng buong mundo, okay tayo, diba? Makikita nyo naman talaga nagtatrabaho yung mama. Tatrabaho na may presidente natin, saka yung vice president natin. 1 year pa lang naman. Saka kayo mag-yaw-yaw, naka 4 years na. Mga 3 years na, wala pa nangyayari. Hindi pa yung mag-yaw-yaw. Diba?
Pero hayaan niyo muna sila magtrabaho. Barely 1 year pa lang. 1 year pa lang nga eh. Yaw-yaw na kayo ng yaw-yaw dyan. Diba? Nakatiis kayo ng 33 years sa mga Aquino. Puro katarantaduhan. Puro kasinungalingan. Paninira ang ginawa. Diba? Nakatiis kayo ng ganun. Diba? Buti may dumating na Tatay Digong. Na-break niya yung cycle. Sa totoo lang, lahat ng presidente ng after ni Apo Makoy, ano lahat, balasubas lahat. Walang kwenta lahat yan, magnanakaw lahat yun. Ginawa nila sa Pilipinas, di ba? Lahat ng presidente after after Apo Makoy. At before Tatay Digong. Di ba? Sino magsasabing di corrupt si Gloria? Si Era, sino ba? Si Ramos lalo na. Aquino. Magsasabing matino si Noynoy Aquino. Cory Aquino, matino. Yeah. Kaya muna natin magtrabaho ang presidente natin. 1 year pa lang eh. 1 year pa lang silang dalawa ni Inday Sara eh. Mga naninira dyan, bayaran lang natin sila. Mga tambalos-los dyan eh. Yung naninira dyan, pati si Madam Amy, sinisiraan. Bakit daw panay pa-epal kay... Bakit panay pa-epal daw, panay sama daw kay Inday Sara? Ano pakailan nyo? Pakailan nyo, free country tayo. Hindi nyo ba nakikita? Ano na sila? Yan na talagang sa 2028, girl power na. Sa ayaw nyo, sa hindi. Sa ayaw nyo, sa gusto, mangyayari yan. Inday Sara at Madam Amy Marcos na. Sila na next. Sila na next in line. Kumbaga, sila na next in line. Wala na kayong magagawa. Kahit yung tambalos-los nyo, ilog-log nyo na sa inidoro yan. Kahit pagsama-sama pa kayo, wala kayong magagawa. Makabayan Black. Magagawa nyo ba yan? Labanan si Inday Sara. Takot nga kayo. Kay Tatay Digong nga, hindi kayo makapalag eh. Ilabas nyo yung mga ano nyo, di ba? Dinner kayo ni Tatay Digong. Ilabas nyo yung mga ano nyo. Yung mga asset at liabilities nyo, ilabas nyo rin. Hindi nyo naman mailabas. Di ba? Hindi nyo naman mailabas. Talagang panggugulo na lang yung ginagawa ninyo. Ayaw nyo talaga umupo si Inday Sara. Alam nyo malakas kasi si Inday Sara, kaya ngayon pa lang, sinisiraan nyo na. Pero ang mali nyo, yung manok ninyo, di hamak na mas balasubas yan. Mas magnanakaw yan. Tambalos-los. Ano ba yan? Sino ba si Martin Romualdez? Malayo pa pong eleksyon, di ba? Malayo pang eleksyon, kaya tumigil muna kayo. Magmasid muna kayo. Magmasid muna kayo kung tama ba tong ginagawa ni Apo Bongbong sa kani Inday Sara, di ba? Isang taon pa lang eh. Kaya nyo muna sila magtrabaho. Bago kayo magkyaw-kyaw dyan, magnyang-nyak dyan, kaya nyo muna magtrabaho yung dalawa. After 4 years, pwede na kayo magyayaw-yaw. Wala naman makikita nyo talaga, wala nangyayari. Sa inyo ha. Sa inyo, wala nakikita nyo, wala nangyayari. Saka kayo maggaganyan. Yung nakikita nga namin, meron nangyayari. Silent lang. Tahimik lang yung presidente natin, pero marami nang nagawa. Marami siyang nagagawan tama. Policies niya, tama. Labanan niya China, tama. Lumalaban nga sa China, tama yun. Kaya nga itong China ay nagugulantang. Nagugulantang din China. Ba, iba itong presidente ngayon, ang tapang na. Sinabi niya ako Bongbong, talagang lalaban ng Pilipinas. Hindi na tayo magpapabuli sa China. Okay? Host kaya host kaya naghahanap ng ginhawa ang mga asal na kailangan magtrabaho kaya para ginhawa at hindi ang relief lang sa gobyerno. Kaya nga
Yan nga sinasabi ko, Kuya Carlito eh. Diba? Matagal ko na sinasabi yan eh. Hirap ng buhay. Hirap ng buhay, pare-reklamo sila. Hirap ng buhay. Yung mga ano yung mga lalo yung mga nasa depressed area. Ang irony, mga nasa depressed area pa. Mga nasa squatter pa. Diba? Ang irony, taga doon pa talaga. Ang hirap ng buhay, no? Pero kasabay mo sa tindahan, bibili ng sigarilyo. Bibili ng gin, bibili ng emperador. Diba? May pang-tong eats kayo, may pang-sabong kayo, may pang-bisyo kayo. Kasalanan nyo na yun. Bati ano yun sa gobyerno yung katarantaduhan nyo. Diba? Yung bisyo nyo, tanggalin nyo. Diba? Bisyo nyo, tanggalin nyo. Kasi hindi talaga kaya asenso nyo. May bisyo kayo sa katawan. Tapos asa na kayo sa gobyerno. Matamad kayo. Diba? Gagawin nyo kami yung mga 4-piece nyo, ginagastos nyo sa katarantaduhan nyo, sa mga luho ninyo. Diba? Alin 4-piece, gagamitin yan sa pagkain, mga pag-aaral ng mga bata. Diba? Hindi binibigyan 4-piece para sa bisyo ninyo. Diba? Kaya mahirap ang buhay, nagbibisyo naman kayo, diba? Matuto kayo mag-ipon, mag-impok, magtrabaho. Mga 1D millionaire din kasi hirap sa inyo. Diba? Sumweldo kayo ngayon, araw, Sabado, swelduhan yan eh. 10,000, sabihin mo na. 10,000, masweldo ka. Hindi ka naman bumabali, di ba? Kasi inipon mo lang, 10,000. Sabado, makukuha mo yung sweldo mo. 10,000. Ubusin nila ng isang araw yan. Isang gabi. At kinabukasan, mangungutang na sa'yo. Naranasan ko yan. Nung nasa Isabela ako, ganyan yung mga yan. Alam namin na kinabukasan, linggo, nakasara. Wala ako dun sa pwesto ko. Muuwi ako dun sa tita ko. Pupunta ako dun sa tita ko pag linggo. Katok daw sila ng katok, ang ingay, sabi ng mga kapitbahay doon. Nakokoy, katok ng katok sa'yo yung mga yan. Umaga pa lang, kumakatok na sa'yo. Baka manghihiram na lang, baka manghihiram. Kakasweldo lang po kapon ng 10,000 na. Hapon mo na alas 5 ng hapon, sumahod ka na. Kinabukasan, kakatok sa bahay, sa compound, mangutang. Ano nangyari din sa 10,000? Natalo daw siya sa baraha, pinagsugal daw niya, nagtong siya, nag-inom daw sila. Nangyari, nagubos, 10,000. Isang gabi lang. Sabi ko makasulog ng pera to mga to. Sabi ko, ako nga may nag-aalkansya pa ako eh. Kulit daw nila, sabi ng mga pino, katok ng katok yung mga yan ko eh. Kung wala ka katok ng katok. Lalo nanalo ako ng wedding. Nanalo ako sa wedding. 16,000 yata yun. Ginawa ko noon, sinara ko yung pwesto ko. Takbo ko din sa tita ko sa kabilang bayan. 3 araw yata ako nawala. Okay, nanalo ka daw. Wala na. Sabi ko, wala na. Binangko ko na. Sorry. Wala na. Binila ko na sa bangko. Mauubos pag balato ko ng balato. Nauubos eh. Gusto nila panay pasarap eh. Karamihan sa mga tao tamad. Yan, yung mga Palestinian. Yan, yung mga Hamas, yung mga Hezbollah. Yan sa Israel, ganyan yung mga yan. Tamad yung mga Arabo sa totoo lang. Tamad. Ang tingin ko nga dyan, kaya inaano lang Israel, inggit sila. Inggit sila sa mga Hudyo. Bakit ang Hudyo asenso? Sila hindi. Diba? Ay, may alarm po? Sige po ma'am, takbo na po kayo sa shelter. Opo. Baba na po kayo sa shelter ma'am, panagalan. Huwag niyo na po patagalin. May alarm daw, kung Kuya Carlito, nag-alarm daw. Nasa Israel si ma'am, di ba? Baka may air raid na naman itong mga terorista. Takbo na po kayo sa bomb shelter ma'am. Punta na po kayo sa bomb shelter. Ingat lang po ma'am ha, ingat lang po. May alarm daw.
Sa mga viewers, friends, and silent followers, please like, share, and subscribe. Para kayo, salamat po. Pag may ganun po talaga, no, takbo na po talaga sa bomb shelter mo. Yan ang kinakatakutan eh. Yan ang ayaw na ng Israel. Gusto talaga ng Israel once and for all. Madurog na yung mga terorista na yan. Tingnan mo yan, oh. Meron na naman daw air raid. Yung Hamas nagpasabog na naman ng rocket. Yung kalamang Bilma. Kaya nagtakbo sila mang Bilma sa shelter. Oh. Ay sa rock shelter. Grabe mga hinayupak na yan. Tapos itong mga makabayan block, itong bayan muna. Tingnan mo, first hand experience kasi interviewin nyo yung mga galing Israel. Yung mga galing Israel mismo, OFW. Mga nagbalik Pilipinas, galing Israel. Tanungin nyo sila anong nila. Sino ba talaga may kasalanan ng gera dyan sa Israel? Arabo ba o palis ang Israeli? Sino bang magugulo dyan? Arabo ba o mga Palestinian? Diba? Takayata kayo. Tapos rally kayo. Wala naman kayo alam. Bobo. Diba? Sino ba ng gulo? Sino bang una ng gulo? Sinong unang lumusog? Diba? Sinong una nagmasakir ng mga Israeli? Diba? Hamas. Hezbollah. Dapat lang talaga ang Israel gumaganti lang ang Israel, lang sila, defensive position lang. Papabayaan ba nilang ganun lang yung mga nila, yung mga tao nila, minasakit na lang, ganun na lang. Yeah. Nagkakasayahan, Jewish festival, saka sila lumusog. Sino tarantado ngayon? Sino mga palasubas ngayon? Yung mga Palestinian na yan, Syrian, Lebanese, Jordan, diba? Iranian, Iraqi, lahat na sila. Lahat ng mga Arab countries. Pero lang yung Gulf State, yung mga Saudi, Kuwait, Abu Dhabi, di nakikialam yan. Qatar, Bahrain, kasi mga yan Western, naniniwala sila sa Western powers. Yung mga bansa na yan, yung Gulf States. South Kingdom of Saudi Arabia, galit nga ang Iran dyan eh. Bakit daw nakikiano ang Iran sa Amerika? Ang Saudi sa Amerika. Ever since naman talaga alay ng Amerika ang Saudi. Ang Iran lang naman ang magulo dyan eh. Sa Iran naman talaga nagsimula mga gulo-gulo na yan. Mga Islamic Jihad, di ba? Yan ang mga yan eh. Di ba? Alu Akbar, di ba? Wala na sa hulog eh. May biniyagang Hamas 9 months old baby sa mas matanda pero 85 years old. May binihag po silang 9 months old saka 85 years old. Grabe itong mga Hamas na to, no? Ano bang pakialam pa ng mga matanda na yun sa bata? Anong alam nila sa gera? Gago itong mga Hamas na to, no? Kung ako siguro, nandiyan sa Israel, magbo-volunteer ako dyan. Volunteer ako, Israeli Army. Magbo-volunteer ako sa Israeli Army talaga. Ubusin na lang talaga lahat siguro yun. Yun. Ubusin ang lahi ng mga inayupak na yun. Diba? Ayaw talaga nila ng katahimikan yung mga punyeta na yan. Diba? Kaya hindi umaasenso mga Arab eh. Mga Arabo hindi umaasenso. Puro gulo gusto nila eh. Saka Ma'am Vilma, di ba mababait po mga Israeli. Kayo po magpapatunay talagang alam niyo naman yan eh. Yung ugali ng Israeli, mababait sila.
yung mga Arabo salbahe. Saka malilinis sa katawan. Yung mga Israeli, malilinis sa mga yan. Masisipag sila. Magugulat ka, yung mga community, mga lugar nila, community ng mga Hudyo. Gitna ng disyerto yun, ha? May mga tanim na mga ano, may mga tanim ng mga gulay, prutas. Paano ka nakakatanim ng gulay, prutas sa ano, gitna ng disyerto? Talino talaga ng mga ano, mga Hudyo. Siguro kung Arabo yun, barren na lang. Ilang taon na lang, iniwan nilang barren yung lugar nila. Walang development. Tamad nga eh. Paano magkakaroon ng development? Tamad nga. Gusto nila, gulo. Diba? Gulo, jihad. Tapos i-blame yung Israel. Diba? I-blame nyo ngayon ng Israel. Kawawa naman. Host bago mag-December, tapos na yan para sa kapayapaan ng mundo. Sana nga po kuya, sana matapos na talaga yan before December. Sana sa December po talaga matapos na yan. Magkaibigan na ang Saudi at Saudi Arabia. Magkaibigan Saudi at Arabia at Israel. Opo ma'am, matagal na. Matagal na po. Matagal na magkaibigan yan. Alay nilang Amerika eh. Parehos kasi silang ano, alay ng Western powers, Western countries. Pareho silang galit sa Iran. Ang Iran kasi yan ang number 1 na ng terrorism eh, yung Iran. Yan ang ayaw ng Iran. Di naman Palestinian kaaway ng Israel. Pero yung mga Palestinian po, ma'am, sumusuporta po sila sa mga Hamas. Yun po kasi mahirap, mga Palestinian. Sumusuporta po sila sa mga Hamas, Hezbollah. Inaano po kasi nila eh, pinapagbayaan nilang umano yung mga Palestinian. Nakaway talaga ng Israel. Pero mga Hamas sa Hezbollah, karamihan po Arab, Palestinian. Yan po mahirap eh. Diba? Utos kasi lahat ng Iran yan eh. Yung doktrina lahat ng Iran yan. Good evening host. Good evening po Kuya Kang Out. Salamat po pagpasok sa akin live. Salamat po. Ever since po magkalaban talaga ang Palestinian sa Israel. Nasa Bible pa po yung Philistines. Kung nababasa niyo yung mga Philistines, sila po yung mga Palestinian ngayon. Sila yan. Yung David and Goliath, si David, di ba si David sa Hudyo. Si Goliath, yung higanteng ng Philistine. Di ba napatay niya si Goliath, Philistine. Sila yung mga modern day Palestinian yan, yung mga Philistines. Sila yun. Tamsak dan. Salamat po Kuya Ka-Hangout. Salamat po. Hindi sila sumusumorta. Ginagamit ng Hamas ang Palestine. Yun po kasi talaga mahirap. Kaya lumalabas tuloy
lumalabas tuloy lahat ng mga pati tuloy yung mga Muslim na peace-loving people nadadamay. Tingin tuloy ng mga tao sa mga Muslim, masama na lahat. Mamamatay tao na lahat, di ba? Dahil nga po doon sa Hamas na to, saka Hezbollah na to. Di ba? Nadadamay yung mga peace-loving ng mga Muslim. Gusto lang nila magtrabaho, gusto lang naman magnegosyo. Parang dito rin po sa Pilipinas, sa mga merchant, di ba? Yung mga merchant ng mga Muslim, ayaw nila ng gulo. Hindi sila naniniwala sa Abu Sayyaf. Hindi sila naniniwala sa sa mga MILF na yan. Hindi sila naniniwala yan. Gusto nila mamuhay ng tahimik, magnegosyo. Nadadamay lang naman sila. Nadadamay lang naman sila din sa mga terrorist na yan. Terrorism act na yan eh. Diba Kuya Carlito? Ay, diba Kuya ka-hangout? Mga ano na yan, mga Hamas sa Hezbollah, sila nagpapasama sa image ng mga Muslim. Tingin tuloy ng mga tao sa buong mundo, lahat ng Muslim ganyan na, mamamatay tao na. Pero hindi hindi rin aral ni Prophet Muhammad yan. Hindi aral ni Prophet Muhammad yung pumatay ka ng inosenteng tao. Doktrina na ng Iran yan. Yung Ayatollah Khomeini. Yung Ayatollah dati na Khomeini, leader dati ng Iran, sa kanya nagsimula yan. Islamic terrorism. Death to America, death to Israel. Yan ang ano yan. Death to America, death to Israel. Yan ang ano nila. Hi to bro, ka-hangout channel. Gandang gabi sa iyo, friends. Salamat sa pagtulong kay Host Happy lang. Diba? Hindi po matatapos ng December, tapos po yan ang Vilma. Naniniwala ko dyan. Maano na talaga ng maano na talaga lahat ng Israel yung mga Hamas sa Hezbollah. Tapos yan. Tapos yan. Sa dami ng reserve, yung mga gamit ng Israel yung reserve forces nila, yung mga reserve army nila, 350,000, magagamit lahat yan. Yun ang gusto ni Inday Sara na ino-oppose ng mga kabayan block. Gusto ni Inday Sara talagang ROTC para may reserve force tayo. Kunwari, ganyan, nangyari din sa Israel. Di lang natin alam. Lulusubin na tayo ng China. May reserve force tayo. Pwede tayong lumaban. May puwersa tayong panlaban. Militant activist yan. Dapat labanan din yan ng Palestine, yung Hamas. Kaya nga po Kaya nga po sinasabi ko Tapos dito, makikialam ang makabayan block. Yung bayan muna, makikialam. Walang yan talaga itong wala kayong mga alam Yan, sila Renato Reyes, may epal na naman. Sobra daw ang ginagawang ng Israel. Di mo na nila alamin ano talagang punot dulo niya. Sino ba unang lumusog? Jewish festival. Nagkakasayahan, may raid party, may dance party, dumating yung mga punyetang yan. Pinagbabaril yung mga Israeli, tama ba yun? Pinag-hostage. Gago to mga Hamas, gago to mga bayan muna na to, walang mga alam, makikialam lang 2 years nagpakita ng humanity ang Hamas. Akala ng Israel nagbago na sila. Yun pala, naghanda sila para salakayin ang Israel. Yun nga nung October 17 na supresa ang Israel. Ang talagang kalaban po ng Israel, alam ko, Hezbollah. Ang Hezbollah talaga, yung Hezbollah. Ang Hezbollah kasi Lebanon yan, kalaban din ng Israel ang Lebanon. Yung Hamas, alam ko nga medyo naglaylo yan Yung mga Hamas, alam ko naglaylo sila. Itong Hezbollah, dahil talaga tradition ng kalaban talaga ng Israel yan. Dati ng kalaban ng Israel yung Hezbollah. Lebanon yan diba? Saka yung mga terrorist group na sinusuportahan ng Iran, kaaway talaga ng Israel yan. Libya.
Kaya nga po parang tumahimik nga yung Hamas ngayon, Ma'am Vilma eh. Tumahimik sila ng 2 taon. Kunwari naman, tahimik na sila, okay na sila. Mamaya-maya, ito palang gago na to. May connect pa sila ng Hezbollah. Yung mga Hezbollah rin, traditional na kalaban na ng Israel yan. Hezbollah. Dati na yan. Dasal-dasal na lang talaga. Matapos na talaga ang gulo dyan. Sana magtigil na rin itong mga ano na to. Gusto nga po na ceasefire, di ba? Gusto nila ceasefire. Ayaw ni Prime Minister Netanyahu, ayaw niya. Walang ceasefire, kung ceasefire. Tapusin natin to. Inumpisahan niyo itong gulo, tatapusin natin to. Galit na po si Prime Minister Netanyahu May sayad yata utak na mga yan Gusto talaga nila ma-wipe out ng Israel sa buong mundo. State of Israel, malit na bansa. Akala naman nila, kaya nila, di ba? Nagulantang sila, nalaman nila. Walang yan. Ang reserve force, 350,000. Tanga na, anong laban natin dyan? Reserve force ng Israel, 350,000. Bukod pa sa regular army. Patay. Diba? Kung pakawalan nila ang mga bihag, di titigil ng Israel sa pag-airstrike. Saka di sila nagtigil. Pinagtatanggol lang ng Israel ang bansa nila. Opo, yun naman talaga Pakawalan nila hostages sila. Pakawalan nila yung mga hostages nila. Tapos, okay? Yun lang naman ang ano ng Israel Pakawalan nila hostages nila. Tapos ang gulo. Titigil ang Israel. Diba? Saka yung nagpabomba doon sa hospital, napatunayan pala talaga. Gawa pala ng ano yun. Hindi pala gawa ng Israel yun. Yung nagpasabog doon sa hospital, sa Gaza. Hindi pala gawa ng Israel yun. Kaalyado nila. Kaalyado ng Hamas. Alay ng Hamas, mga militante rin sa Gaza. Nagpasabog doon sa hospital. Sinakripisyo nila para ibintang na naman sa Israel. Sila na mismo nagpasabog doon sa hospital para ibintang sa Israel. Alam niyo naman yung mga yan, militante para ibintang sa Israel. Tapos galit sila sa Amerika. Yun ang irony, galit sila sa Amerika. Death to America, death to Israel. Nagpupunta naman sila sa Amerika. Yan, ang dami kayong Iranian sa Amerika. Ang daming Lebanese, ang daming Jordanian, ang daming Syrian, di ba? Dapat naman ng Amerika maghigpit din sa mga yan. Maghigpit yan sa mga pumapasok na yan. Mga terorista yung mga yan Dapat nga after nung 9/11, nung nagpasabog ng 9/11 sa New York, sino ba yung mga nagpasabog nun? Mga terorista yun, mga ano rin yan. Ganyan din. Mga Islamic din. Di ba? Death to America, tapos pupunta kayo. Anong purpose nito pupunta sa Amerika? Di ba? Yun ang irony nun. Manggugulo, di ba? Manggugulo talaga sila. Dapat ang immigration ng Amerika maghigpit na rin yan sa mga bansa na yan. Ginawa ng Hamas ang ospital at sa ilalim ng ospital andun ang camp nila kasi nga ang ospital civilian. Pero bakit nga nabomba? Bakit nga binomba? Yung Israel po may gawa. Sila rin humanitarian Israel pa number 1 sa ano. Actually, matagal na sana tapos na sana yung gera na yan. Kung yung mga Palestine, kung yung mga civilian din sa Gaza, nakiko-cooperate, umalis na sila din sa Gaza, kung na silang ang gera. Makakagalaw ng libre ang ang Israel. Kaya nga kinol off ng airstrike kasi may mga civilian May mga civilian pa dyan sa Gaza Kinol off na Israel ang airstrike kasi nga ayaw nila madama yung mga
yung mga civilian. Ginawa nila ngayon, bahay to bahay, house to house. Yeah. Kaya nga po mambilma eh. Diba? Paano yung mambilma pag safe na kayo, pag safe na wala na yung threat ng airstrike, sasabihan na kayo. Sasabihan na kayo, pwede na kayo lumabas dyan sa ano nyo. Pwede na kayo lumabas dyan sa bomb shelter. O, tapos yung ginagawa nyo, ganun din eh. Nagpapalipad kayo ng mga missile sa mga civilian community ng Israel, di ba? Yung mga Hamas, nagpapalipad din kayo ng mga missile. O, paano kung tamaan ng community ng ng mga Israeli na civilian, di ba? Ganun. One-sided kasi pati itong media, pati itong pong world media, yung mga CNN, lalo na CNN, masyadong pro-Palestinian, masyadong pro-Hamas, masyadong pro-Hezbollah. Diba? Nang inaano nila lagi, yung mga atrocities daw ng mga Israeli soldier. Pero hindi nila pinapakita yung sa Ashkelon. Nangyari doon, na massacre. Ilang Israeli pinatay doon sa Ashkelon. Diba? Hindi nyo pinakita yung nangyari doon sa Jewish festival. Yung may dance party. Pinagbabaril nyo yung mga Israeli. Hinostage yung kanyang iba. Yung isang sundalong babae nga ng Israeli, hinubaran nyo pa eh. Hinubaran pa nila yung isang sundalo ng Israeli, hinubaran pa nila. Tapos pinaparada nila yun ang kalokohan ng mga tao sa Gaza. Diba? Palakpakan pa sila, sayahan pa sila. Sila rin mismo, yung mga tao dun sa Gaza, pinaparada na yung mga hostages, yung mga Israeli, palakpakan pa sila eh. Sayawan pa sila eh. Dinuduraan pa nga nila yung mga hostages eh. Paano ma-justify na galit sila sa mga Hamas? Ay nung nandiyan yung Hamas, pinaparada nila eh. Nagpapalakpakan pa yung mga tao. Sumasayaw pa sila eh. May video nun eh. Hamas yun sa may car park. Sumabog. Kumbaga, error. Kaya nga, tapos wag naman nilang sisisihin ng Israel. Hindi error yun, ma'am. Baka talagang sinadya yun. Alam niyo naman yung mga yan. Mga topak yung mga Arabo na yan. Ang mga gamit ng Hamas na mga rocket na hindi accurate. Ang lipad, marami sa mga Palestine pa na bagsak. Ang mga minutes kaya ang sisi sa Israel pa daw. Natakbo lang kami kapag may alarm rockets from Hamas. Bakit yung community niyo, ma'am, talagang maraming Hudyo? Jewish community talaga yan. Kumbaga, community nyo eh, majority Hudyo. Kasi yung pangalan pa lang eh, talaga yung mga pangalan, kibbutz, yung mga kibbutz na area talaga ng mga area ng mga Israeli yan. Pag kibbutz, area ng mga Israeli yan.
Baka tong area nyo ma'am, may talagang area talaga ng mga Hudyo. Good evening Kuya Max, silent watcher muna po ako. Okay lang Bonsai, imbag na rabi. Salamat Bonsai ha, pagpasok. Salamat Bonsai. Okay lang. Okay lang Bonsai. At least nakaano ka. Salamat Bonsai. Ito si Ate Vilma mo nakapasok. Ang tiga-Israel siya, bagong viewer natin tiga-Israel. At least at least ngayon may first hand na ano tayo talagang ano nangyayari sa Israel. Ito si Ma'am Vilma tiga-Israel. Hi to Miss Lovely Iris Ledesma. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Flowers for you, friend. Hamas Sorry po Kuya Carlito. Sorry po, nabura lang ha. Sorry po. Sorry po Kuya Carlito, nabura ko lang po kayo. Napindot ko lang po Kuya Carlito, sorry po. Sensya na po ha. Hamas mega loud shoutout. Hamas mismo nagbibideo ng mga karahasan nila. Post nila mismo sa mga account nila. Sorry po Kuya Carlito, nabura. Nabura kita Kuya, sorry. Hindi sinasadya Kuya. Sorry po Kuya, sorry. Balik na lang po kayo Kuya, sorry eh. Napindot ko lang po. Napindot ko tuloy si Kuya Carlito. Sorry po Kuya. Sorry po Kuya Carlito. Napindot ko lang po. Ayan. Nakabalik. To all viewers, friends, and silent followers, please like, share, and subscribe para kay host. Salamat po. Sensya na po kaya, nabura ko po. Ngayong ano nyo kanina. Oo, halo. May mga Palestinian din. Ba't matitino? Para mga Palestinian okay naman po. Okay lang. Pag mga Palestinian okay lang. Mahirap po kasi mga militante talaga eh. Diba yung mga militante, laging gusto nila, rally, mga nagra-rally, yung mga bumabato ng kumakalaban talaga dun sa IDF. Eh, wala kay laban sa IDF eh. Israeli Defense Forces yan. Pero may mga lugar talaga po dyan na talagang sa Israel, talagang Jewish community. Nazareth. Sa Nazareth, alam ko, panay Hudyo dyan eh. Konti lang ang Palestinian dyan. Sa Nazareth. Sa Bethlehem, teritoryo nila yan. Teritoryo nila yan, Bethlehem. Teritoryo ng mga Palestinian. Arab. May mga business partners, Jewish at Palestinian dito. Di maganda po. Maganda po yung area nyo. Maganda yung area nyo. Pwede naman talaga mag-coexist ang Palestinian sa Israeli. Pwede naman talaga. Ito lang talaga mga nanggugulo talaga. Itong Hamas, itong Hezbollah, may go signal po kasi talaga ng Iran. Ang pinaka-mother kasi talaga nila is Iran. Pag sinabi ng Iran, titigil nyo na yan, tumigil na kayo, titigil na yung mga yan. Ang Iran na magpapatigil sa mga yan. Ang Iran din nagpasimula sa mga yan. Sige, simulan nyo. Jewish festival nyo, sige, lumusog kayo. Ang mother unit ng mga yan is Iran. Iran, Syria, Lebanon, Jordan, Libya, Yemen, yan, yung mga bansang yan. Iran, Iraq. Pati Yemen, pati Yemen, nalilit na bansa, nakikialam. Wala namang anong Yemen eh.
Yun po maganda. Yun po maganda talaga. May business partner ang ano. Nagko-coexist talaga Palestinian saka Jewish. Ang Jewish community magkaisa. Di ba? Walang gulo, di ba? Walang gulo, tahimik. Yung mga ano lang naman talaga man nanggugulo po talaga yan. Yung Hamas, Hezbollah, yung mga yan. Mga terrorist organization po kasi yan. Ano po maasahan yun? Mga terrorist organization yung mga yan. Jerusalem. Jerusalem, halo po, di ba? Halo, parang halo. Sa Nazareth, alam ko sa Nazareth, majority Hudyo. Saka sa Cana, ano, Canaan. Cana. Yung, di ba, yung wedding ng Cana, di ba? Halo rin doon sa Cana. Sa Nazareth talaga, saka yung parte doon sa may River Jordan. Yung community ng mga Israeli yun. Jerusalem, halo nga po dyan. Di ba? Tel Aviv. Tel Aviv. Masarap ang KFC sa Bethlehem. Ano? Masarap ang KFC sa Bethlehem. Owner Palestinian. Masarap po yung Kentucky Fried Chicken sa Bethlehem. Kasi binigay ng Israeli sa kanila yan. Yung Bethlehem, under ng ano, Palestinian control. Under Palestinian control ang Bethlehem. Kaya medyo magulo sa Bethlehem, di ba? Medyo hindi ka rin sigurado sa Bethlehem, magulo, madumi. Marami mandurukot po dyan, di ba? Marami mandurukot po dyan. Tatabihan ka na ng mga ano. Kasi nga ayaw ng Iran ang friendship ng Saudi at Israel. Ayaw po talaga. Galit ang Iran sa Israel, sa Amerika. Galit ang Iran sa Western powers. Galit ang Iran sa Israel mismo. Saudi Arabia. Saudi Arabia, Abu Dhabi, yan, mga galit ang Saudi dyan. Kuwait, Bahrain, yan, mga bansang yan. Ayaw po nila nakikipag-usap ang Saudi Arabia sa Israel. Which is, Saudi Arabia, Arabo rin naman sila. Arab din naman sila. Parehas din ng mga Hamas na to. Hezbollah na to. Pare-parehas sila mga Arabo. Pero, ano kasi ng Saudi Arabia, Western. In-embrace nilang Western culture. In-embrace nilang Western culture. Kinaibigan nilang Amerika. Kinaibigan nilang Israel. Kaya galit ang Iran. Hindi Arab country ang Iran. Islamic. Islamic po, Islamic. Hardline Islamic. Islamic country, Islamic. Yung leader kasi dati dyan, si Khomeini. Yung founder ng Iran, yung pinatalsik yung dating leader dyan sa Iran. Dati ang Iran nga dati is pro-western din eh. Pro-America dati ang pro-western dati ang Iran eh. Yung dating presidente nila, nung napatalsik, pumalit si Ayatollah Khomeini, yun. Naging Islamic State na. Islamic State na. Oo, mix sa Jerusalem. Islam, Christian, Islam, Christian at Jewish. Opo. Kabisera eh. Kabisera po ko ng Israel ang Tel Aviv eh. Andiyan talaga magano ang mga terorista. Mahirap talaga.
sa mga hindi mag-aral, kadalasan nauwi sa masamang pamumuhay ng isang terorista. Easy money, gusto, dahil tamad at baril dala para mabuhay sila. Kaya nga po yung mga New People's Army, mga tamad yan. Panereklamo sa gobyerno, di ba? Hirap ng buhay. Hirap ng buhay, ba't iba nakakasurvive naman? Hindi kayo mga New People's Army, hindi ako naniniwala. Mga tamad din yung mga yan. Kagagawa niya ideology. Ideology nyo, katarantaduhan. Never ma-embrace ng Philippines ang ideology ng China. Ideology ng North Korea. Diba? Ideology ng Russia. Ang komunista Ang mga komunista, tamad din yung mga yun. Puro, wala. Inabutan pa ako nun ang mga suicide bomber. Grabe po, no? Grabe, no? Yung dating Prime Minister ng Israel, pinatay, di ba po, Ma'am Vilma? Ewan ko lang po, nandyan na kayo nun. Si Rabin. Yung Yitzhak Rabin, di ba? Pinatay yun eh. Kasi nakikipag-pistok siya kaya ba naman? Kinakausap ba naman niya si Arafat? Si Arafat yung head ng mga terorista. Si Arafat yung head ng Palestinian Liberation Army, PLO, Palestinian Liberation Organization, which is against Israel, di ba? Pinatay yun si Prime Minister Rabin. Pumatay mismo kay Prime Minister Rabin, rin, Israeli din. Israeli hindi naniniwala sa peace talk with Arafat. Kaya pinatayan si Prime Minister Rabin. Masyado siyang sa mga terorista. May isang Pinay namatay noon 2004 yata yun. Yung may nag-suicide bomber dyan, ma'am, di ba? May namatay yatang Pinay noon 2004. Nagpasabog talaga. May katarantaduhan mga yun, ma'am. Pumunta sila ng Amerika, nag-aral sila, graduate, yung mga Harvard pa hindi pa yung nagpasabog dun sa yung mga terorista nagpasabog dun sa 911, diba? Tapos yung terrorist pasasabugin din sa yung Pentagon, lumaban yung mga pasahero, wala. Buti lumaban yung mga pasahero, talagang hero yung mga pasahero na yun. Hindi umabot sa Pentagon yung airplane na yun. Next target pala talaga is Pentagon na after 911. Kinabit yung bomba sa katawan nila, bayad mga pamilya nila, gawa nila aakit sa bus. Kaya noon mga bus sumasabog. Kaya nga po dati, kaya buti nga po ngayon medyo nawala ng mga terrorist, yung mga nag-hijack ng airplane. Nauso rin po dati yan. Nang-hijack ng airplane, ng aeroplano. Hi Bunso, 02 Chan. Hi Raw. Hello Bunsoy. Okay lang Bunsoy. Silent lang muna. Yan, yung mga Abu Sayyaf, yan, yung mga nandun sa Marawi, yung mga, ba yun? Mga ISIS, mga mga Iran yan eh. Nag-aral sa Iran yan mga yan eh. Nag-aral sa Iran, nag-aral sa Lebanon, mga extremist state. Mga bansang naniniwala sa mga terorista. Bunsoy. 02 Chan, si Bunsoy din po yan. Swerteng
Swerteng. Ano yan, kuya? Hindi ko mabasa yung message mo eh. Swerteng tumanda sila. Malimit bata pa na mamatay na sa baril yun. Yun ang gulong ng buhay nila. Kasalanan po nila minsan. Minsan kasalanan din po ng mga yan. Yung mga nag-aaral sa UP, PUP. Alam naman nilang saan pupunta. Alam naman nila saan sila dadalhin. Diba? Magpaparecruit ka pa sa bayan muna. Yan sa mga kabataan activist. Once na pumasok ka talaga dyan, matik na yan. Breeding ground na yan eh. Breeding ground na yan talagang yan, stepping stone. Stepping stone mo yan papunta sa komunista. Magiging kadre ka na ng NPA. Mamamatay ka na ng kadre ka ng NPA. Ilang instance na yan. Hinahanap sila mga magulang nila. All the while, kala ng mga magulang nila nag-aaral. Nagtiwala naman yung magulang nila. Pinadala nila dito sa Maynila. Aral naman daw sa UP, PUP, kunwari. Magugulat ang mga magulang. Nasa bundok na. Namundok na pala yung mga anak nila. Diba? Kaya nga si Franz Castro, maraming kaso yan. Huwag kayo maniniwala dyan. Yung AK Party List. Number 1 recruiter ng mga kabataan niya. Ikaw ang kidnapper. Dapat ikaw talagang kasuhan. Franz Castro. Hindi yan si Tatay Digong. Diba? Binabaliktad mo si Tatay Digong. Eh. Ang laki ng galit yung kay Tatay Digong kasi hindi kayo nakaubra ng panahon niya. Talagang pinitiay kayo ng literal. Minumura kayo ng literal. Diba? Talaga naman kamura-mura kayo, mga komunista kayo. Kagalang-galang ba kayo? Wala kayong ginawa kundi manggulo sa mundo. Manggulo sa Pilipinas. Diba? Salamat kayo, mabait yung presidente natin. Kung iba yan, ewan ko lang. Masyadong mabait lang itong si Apo Bongbong. Yung approach kasi ni Apo Bongbong, masyadong mabait. Which is minsan mali din. Inaabuso. Inaabuso ng kabaitan ng iba. Yan, kapsatid yan, si Bunsayan yan, si Bayot Boy anti-America siya, lagi na andyan. Dapat masilip ng mga masilip ng mga immigrants yan, mga talagang taga-Amerika na Pilipino na punta ng punta dyan, galit naman sa Amerika. Diba? Pro-China yung hinayupak na yun, andyan na naman daw. Hindi naman ako against Amerika. Ayoko lang ng baka maano tayo ng China. Hindi nga tayo inaano ng China kasi nandiyan ang Amerika eh. Bobo nga ba? Diba? I-analyze mo nga. Siguro pag walang China, pag walang Amerika, matagal na tayong nilusog dito ng Pilipinas, ng China, dito sa Pilipinas. Sipin mo yan. Tapos punta ka sa Amerika. Gago ka. Punta ka sa Beijing. Punta ka sa Shanghai. Yeah. Himurin mo yung pit ng presidente ng China. Himurin mo yung pit. Mo, dilaan mo pa eh. Pagka pro-China mo, sobra. Tapos pupunta-punta ka dyan sa Amerika, ang kapal ng mukha mo. Dapat yung mga yun, hindi pinapapunta ng Amerika yan. Sila Renato Reyes, ako, magbigyan ng visa yan. Swerteng tumanda sila, malimit bata pa. Kaya nga, diba? Kakapal ng mukha, diba? Si Bayot Bay, kala mo naman, anti-America ka, tapos punta sa Amerika, andiyan ka na naman. Kung ako naman ng Amerika, i-revoke ko talagang visa niyan. Ban ka na rito sa Amerika. Kung si President Trump siguro presidente diyan, ban na yan. Hindi na makakapasok ng hinayupak na yun. Renato Reyes. Balita ko sa Amerika nag-aaral anak niyan eh. Galit kayo sa Amerika, tapos mga anak niyo sa Amerika nag-aaral. Mga damit niyo, mga imported, made in USA. Diba? Nasaan ang irony nun? Nasaan ang logic nun? Diba?
ibagsak yung imperialist ng Amerika. Pero suot nila mga naka naka LeBron James, naka Jordan, naka sando ng Golden State Warriors, Stephen Curry, di ba? Nasa ng logic no. Galit kayo sa Amerika pero mga suot nyo imported, made in America. Dapat yung mga suot nyo made in Bangladesh, made in China. Mas maganda siguro maghubad na lang kayo. Diba? Hindi nga bahag eh, dapat literal, dapat mag-brief na lang kayo. Hindi kayo bagay magbahag kasi bahag eh sagrado yun sa mga igorot. Hindi kayo bagay magsuot ng bahag. Bagay sa inyo maghubad na talaga. Wait Puso, Manong, cool ka lang. Hello po sila. Musta, Manong? Madika, ag high blood. Manong. Maka high blood na gamin. Ibag na malimit na kamsat dayaga. Ibag na malimit na. Kasi na madika ma high blood. Agrarally na pa. Yung mga bayan muna, yung mga makabayan lang, magrarally sila sa embassy ng Israel. Masyado na brutal lang ginagawa ng Israel sa mga yung mga yung mga Palestinian, Gaza. In the first place, kasalanan ng Hamas yan. Kasalanan ng Hezbollah. Hindi naman kasalanan ng Israel yan. Ang Israel gumaganti lang sila. Yan, Kapsat Diana, may bago tayong viewer. Si Madam Vilma. Tiga Israel mismo. Nagbo-work mismo sa Israel. Nung araw, ang namumundok nga may puso, pero ngayon ang namumundok mga batang paniwala sa maling hangad sa gobyerno. Opo, kasi yung kaibigan ko po dati, kaklase ko po dati, kung kilala nyo po yung Laba, yung magkapatid na Laba, Jose, saka Jesus Laba, mga kasama po ni Tarok, ni Commander Tarok, di ba? Kasama yung Hok Balahap, kasama nila dati, yung Laba Brothers, yung mga huling nahuli, yung mga nahuli ng panahon niya, panahon po yata ni Magsaysay yun eh. Panahon ni Magsaysay. Yung si Lolo Jesus saka si Lolo Jose. Mga Laba Brothers, mga Hok Balahap yun. Talaga nakakausap ko sila doon. Bata pa ako. Talagang maano sila, yung revolutionaryo talaga sila. Iba yung paniniwala nila eh. Yung mga paniniwala ngayon talagang bandido na eh. Hindi na bandido na po sila, hindi na yung dating pakikilaban nila, iniano nila. Hello Bonsoy 02 dyan, kaway lang. Hi to Miss Diana McFadden, gandang PM sa'yo, best friend. Salamat sa pagtulong kay Flowers for you. Hello Carlito, hello Bunso Iris, hello Ma'am Vilma siya. Hello po Ma'am Vilma Calyanta, ingat po dyan. Nasa Israel si Ma'am eh. Kaya nga, bagong pasok lang siya Kapsat Diana. Nasa Israel mismo siya, literal, talagang nandun siya. Si Ma'am Vilma. Kanina nga, abang naka-live ako, may nag-alarm na naman daw. Tumakbo na naman siya sa bomb shelter. Thank you, Sir Carlito po sa Bulaklak. Musta mo dyan sa Pinas? Wala, makatatapos lang ng barangay election. Magulo rin. Katatapos lang ng barangay election, Kapsat Diana, magulo rin. Alam mo naman ang election dito, magulo. Barangay chairman lang ang pinag-aagawan eh. Nagkakatayan pa sila. Alam mo naman ang eleksyon dito sa Pilipinas, ang gulo. Barangay chairman lang, SK lang.
Papatayan. Para lang mga pwesto. Pirmi lamis siguro tanong kabsat Diana. Pirmi ti lamis. Sobrang nalamig dyan ngayon, no? Nalamis na talaga. Nalamis na dyan sa Ireland. Nalamis na talaga, no? Pirmi. Pirmi lamis siguro tan. Tata. Manang Makoy, musta nga, white lady, dyan, ngayon. Andun pa rin sa Baguio. Andun pa rin, hindi naman nawawala. Andun pa rin yun. Hindi naman nawawala yun. When Manong nalamis na. Ay, Bunsoy. Naka-silent lang si Bunsoy kapsat Diana, may ginagawa. Yan si Zero Tuchan, si Bunsoy din yan. Si Bunsoy Iris din yan. Bunsoy, dito na si Ate Diana mo. Bunsoy, Ate Diana, dito na. Ate Diana mo ha, dito na. May ginagawa siguro doon si Bunsoy. Pag nagsa-silent yan, may ginagawa yan. Silip-silip lang siya. Silip-silip lang, Bunsoy. Basta pa may alarm ang Bilma, takbo po kayo kagad ha. Huwag na po kayo mag-ano kagad ma'am. Nakakatakot yan. Talagang shelter na kagad ng takbo niyo yan. Takbo na kagad sa bomb shelter. Buti hindi po umabot yung mga Hamas dyan ma'am. Di ba nagbabahay-bahay din sila ma'am Bilma? Yun ang nakakatakot, yung nagbahay-bahay talaga sila eh. Tapos kada makita matsempohan nila dun sa balay, binabaril talaga. Yung caregiver nga, saka yung pasyente niya, patay. Caregiver na Pilipina, hindi niya talaga iniwan yung ano niya, hindi niya talaga iniwan yung pasyente niya eh. Yung tiga Pangasinan, yung Ilocana, mabait po yun. Bilib po ako doon, hindi niya talaga iniwan yung amo niya. Pwede siyang tumakbo ron, pwede niyang iniwan yung amo niya. Kung papatayin niyo itong amo ko, patayin niyo na rin ako. Dalawa silang pinatay ng mga Hamas na yun. Yung mag-amo, yung tiga Pangasinan na caregiver, bait yun eh. Sayang. Yun, mga hero talaga yun. Shalom, Diana McFadden. Okay naman sa barangay namin, basta ikaw wag lang magpapagod at bawal din magpuyat ng water control o dami para healthy ka. Yung ibang barangay ko kasi talaga grabe sa Abra, magpapatayan pa sila sa Abra. Dami pong umatras na kandidato sa Abra, papatayan talaga. Notorious talagang Abra, killing fields talaga. Kahit pala barangay election dun eh, grabe, papatayan talaga sa Abra. Okay po, Sir Carlito. Noted po. Anyo reseta? Anyo reseta kamsat? Anyo reseta kamsat pintas? Anyo oras ito? Ita, tata. Malim? Damdama, gawid ka saan? Madamdama, out mo. Dajay white lady plawakan, nakuhanan da pa ito video eh. Actual video talaga nakuhanan da, napicturan da. Jessica Soho,
Ni Jessica Soho, umuli jay bagyo di let jay Halloween presentation da. O jay Halloween presentation yan. Nakuha ng ti picture. Jay Lawakan Road. Di White Lady. When 258 nung. 258. Ba yan? Sorry po, mama. Nabubura-bura ko yung ano. Yan. $258 nung. Okay, noted po. Kaya nga nagbalita sila, wag ka magbukas ng gate o pinto. Kantong ano, Halloween specialty program ni Jessica Soho ito. Napandata Lawakan Road. Nakuha na talaga ti picture, White Lady. Asidig jay second cemented. Asidig jay. Nakuha na jay. Jay talaga. Jay asidig jay second cemetery. Jay White Lady. Di na nabago yan sa Abra. Kada eleksyon naman na mabalita. Magulo po talaga ron, Abra. Ang irony, mismo kamag-anak pa, mga magkakamag-anak pa po sila, nag-aanuhan sila. Abra kalabra, mga Ifugao. Po doon matatapang po sila. Oo. Ifugao, ibang tribo yan, di ba? Kalaban ng Igorot yan. Ibang Ifugao sa Igorot, magkaiba tribo niyan, Kamsat Dayana. Di ba? Ifugao sa may ano yan sa may Banawi yan Rice Terraces. Buyak Tumanong. Yung basta yung kay Jessica Soho, yan mo yung Halloween special. Halloween special na. Jessica Soho. Sa Lawakan Road. Buyain. Basilan din puro patayan. Kultura na talaga Kultura na talaga. Pero ngayon tahimik na daw sa Basilan, Kamsat. Ngayon tinatahimik na. Nung si Tatay Digong nang umupo, tumahimik na. Nung si Tatay Digong nang umupo, tumahimik na sila. Sa Basilan. Kamsat Diana, ingat lagi dyan. Imbag na bigat ita, Kamsat Daya Ib. Imbag na bigat, Kamsat Ib. Kamsat Ib, imbag na bigat. Salamat pagpasok sa akin live. Ito, may bagong pasok, Kamsat Ib, si Ma'am Bilma. Tiga Israel mismo. Sa Israel mismo siya, talaga. Nasa Israel siya ngayon, si Ma'am Bilma. Dito walang ganyan, gera lang meron na. Kaya yung nga nakakatakot, Kamsat Bilma may Ma'am Bilma mega love shout out Ma'am, mega love shout out Bilma, ingat lagi. Hello Ma'am Iba, ikaw din, ingat ka lagi dyan. Katakot dyan sa Israel ngayon sa ngayon. Anytime, yung bomb shelter. Takbo kayo dyan, ma'am, pag Sis Iris, ikaw din, ingat lagi. Naka-silent lang, Kamsat Ib, may ginagawa yata. Shalom, Eva.
Matagal ka na po sa Israel, ma'am ano? Ma'am Bilba, matagal ka na po sa Israel. Mga ilang taon ka na po dyan sa Israel? Ma'am Bilma, ingat ka dyan. Pray for your safety and all. Sana okay na dyan. Di, pag tumutunog nga daw yung siren, alam mo naman yung siren, di ba? Tatakbo na daw sila doon sa bomb shelter. Talaga may bomb shelter. Literal na bomb shelter talaga. Tatakbo ko talaga. Hindi mo lang alam sa tatama yung bomba eh. Ito daw Hamas, palipad daw ng bomba eh. Dito, magulo na rin. Meron hate sa mga Jewish dito. Kaya iwas ako sa umpukan ng mga tao lalo na sa New York. Huwag ka muna masyado sa New York. Huwag ka muna masyado sa New York. Kapsat Eve. Maraming Hudyo. Maraming Hudyo sa New York. Maraming Jew sa New York. Iwas lang. Wala namang masama. Wala naman sa Jewish community ang problema. Dahil sa mga kalaban nila eh. Sa mga galit sa kanila, yun ang problema. Yung Jewish community, mababait yung mga yan. Yung nga daw, yung lugar daw nila Mang Bilma, Palestinian daw, saka Jewish community, nagkakasundo. Partner daw sa business. Yun ang maganda. Wala, nag-i-exist ang nagsasamang Palestinian saka mga Hudyo. Mega loud shoutout Sir Carlito Sariñas. God bless po, ingat po kayo lagi. Mga kakapsat, busy lang po si Bonsai Iris natin ha. Kapsat Team, Kapsat Diana. Kuya Carlito, busy lang po si Kapsat. Busy lang po si Bonsai. May ginagawa lang po. Naka-silent lang si Bonsai Iris, andyan lang yan. Live lang tayo. $18 na po. Teka. 18 years dito. Wala pa po. Di ba po kayo nakabakasyon dito sa Pinas? Grabe, ang tagal niyo na pala dyan, ma'am. No? 18 years old. 18 years na pala kayo dyan sa Israel. Grabe. Same employer po, ma'am. Same employer po, Ma'am Bilma. Hindi po kayo nagpalit ng employer. Dami pinapaaral. Kaya po. Mahal po kasi yan sahod dyan talaga sa Israel. No? Kahit ayaw mong umalis dyan sa Israel, ang mahal nga ng sahod po dyan. Yan ang maganda po sa Israel, maganda ang sahod. Kahit magulo, kahit iisipin mo rin eh. Isipin mo rin eh. Ano nga naman ang buhay mo rito sa Maynila, sa Pilipinas? Isipin mo rin, gusto mo bumalik ng Pilipinas, wala ka namang kung anong buhay mo rito. Diba? Hindi ngayon ng time. Yan, sila Kabsat Team. Kahit ganyan lang Amerika, hindi mo naman pagpapalit ang Amerika sa Pilipinas. Malungkot lang. Pero economy-wise, kung nasa abroad ka, stick ka muna sa abroad. Hindi pa ngayon ng time para bumalik dito sa Pilipinas. Wala, layo ng diferensya. Kinikita mo sa abroad. Kalahati sa kinikita mo rito sa Pilipinas. Ilan po anak nyo, Ma'am Bilma? Tika. 7? Grabe. 7 pala anak ni Ma'am Bilma. Dami ah. Grabe. 7 pala anak ni Ma'am Bilma. Talagang magtitiis siya din sa Israel. Dami pala talaga niyang pinapaaral.
Wow, dami po pala, Ma'am Vilma. Sana all dami, anak. Congrats po. 60 na ako, senior na. 60 na pala si Ma'am Vilma eh. 60 na po kayo, Ma'am Vilma. Okay. Caregiver din po kayo dyan, Ma'am. Ano pong work niyo dyan sa Israel? Ano pong work niyo dyan sa Israel, Ma'am? Yun yung kagandahan sa ibang bansa, di ba? 60 years old. Pwede pa mag-work. Dito kasi sa Pilipinas, may discrimination. May discrimination dito sa Pilipinas. Pag mga ganyang edad, hindi na pwede. Call center ka. Call center na lang tumatanggap ng mga ganyang edad. Kaya mahirap din dito sa Pilipinas. Pag overage ka na, lagpas 50 ka na, wala ka na. Hindi, yung una old woman 10 years. Nag-dive si Ima, special visa na ako. Nag-dive si Ima. Special visa na ako. Autis patient talaga. Autis patient talaga ako ngayon. 8 years na. Opo. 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 Yung dating employer niya wala na po. Yung si Ma'am ano. Yung dating employer niya wala na. Ngayon may bago kayo. Autis. 8 years na. Bata. Mag-ingat po kayo. Ate Vilma. God protect you and your family. No, ma'am, ingat po kayo dyan sa Israel. Hindi nyo lang po alam, Ma'am Vilma. Ingat lang po, Ma'am Vilma. Buti nga po, na-discover nyo po itong channel ko. Gusto ko po talaga yung Israel. Pinahangaan ko po talaga yung mga Hudyo. Ang galing ng mga Hudyo eh. Talagang idol ko yung mga Hudyo. Saka nag-aral din po ako ng history. Yung history po nila talagang kawawa po sila ng panahon ni Hitler. Talagang kawawa po sila ng Holocaust, doon ako naawa kay Hitler. Doon ako naawa sa mga Hudyo, yung ginawa ni Hitler sa kanila. Holocaust, grabe. Sa loob ng 3 taon, ilang milyong Hudyo ang pinatay niya. Gas chamber niya, concentration camp. Diba? Kaya pinakakawawang tao rin ng mga Israeli. Caregiver si Ma'am, caregiver. Dito till kaya mo mag-work. Mga mag-work. Friend ko 66 years old na. Andito pa. Kaya nga po yan po maganda sa ibang bansa. Yan, sa Amerika. Sa Amerika, kahit 70 years old ka dyan. Basta malakas ka pa, pwede ka pa mag-work. Pwede ka pa, kukunin ka pa, pwede ka pa mag-work. Sa mga Walmart, sa mga grocery store. Di ba kapsatid? Yung mga senior, makikita mo mga nag-a-assist yung mga senior sa Amerika. Yun ang maganda sa ibang bansa kahit walang age na, no? Walang age na dito, panay bata naman kasing hinahanap. Puro pag na, wala na. Ma'am Vilma, sana makita niyo po dyan si Jesus Christ. Baba po sana ulit siya at stop na niya ang kaguluhan po dyan. Kaya nga, tanga lang to mga Hamas, to mga Hezbollah. Di ba nila na Ma'am Vilma? Bakit hindi nila kaya? Ba't hindi malupig-lupig yung Israel? May something dyan sa Israel talaga. Kasi nga, land of land of Jesus Christ yan. Diyan siya pinanganak. Yung nagkatawan tao si Jesus Christ, diyan talaga siya. Israel. Kaya special yung lugar yan kay Jesus Christ, yung Israel. Special sa kanya mga Hudyo.
Kasi nagkatawang tao si Jesus Christ, Hudyo siya. Hudyo. Si Jesus Christ, pinanganak sa Nazareth, Hudyo siya. Oo. Oo, yun naman siya niya sa Bible. Walang bansang makalipol sa bansa niya, Israel. Bansa po kasi ng Diyos yan, man. Man Bilma. Pinagpala po ng Diyos yan. Dati pa, panahon pa ni Moises. Panahon pa ni Apo Moises, di ba? Imagine niyo 40 years. Oh, nag-ano sila sa disyerto. Punta sila sa punta sila sa promised land, di ba? Yung yung una ko nga, yung una ko amo, pinanood nila sa akin yung Holocaust, nakakaiyak. Grabe po ang ginawa ni Hitler talaga. Aywan ko kung nangyari kay Hitler, nasaniban ba yon o ano? Yung galit niya sa Hudyo. Pero nung unang part nung kay Hitler talaga, panoorin nyo talaga yung ginawa ni Hitler. Tama eh. Mga komunista, tama lang yun. Nilipon niya mga komunista, tama lang. Talagang wala namang anong komunista eh. Walang silbi sa mundo yung mga yan. Talagang dapat lang pagpapatayin niya. Pero yung inano niya ng mga Hudyo, iba na yun. Nagbago ng pananaw ko nun. Dati idol kay si Hitler. Pero nung nag-ano na siya against the Jewish people, di ba? Ilang milyon, Holocaust, concentration camps, di ba? Loko-loko rin to si Hitler, nasaniban niya tato eh. Panoorin niyo, pili ko lang ano ma'am, yung Exodus. Yun. Yung pabalik na sila sa Palestine, di ba? Nakabarko sila. O ayaw sila papasukin sa Palestine kasi andun yung mga Palestinian, di ba? Wala silang bansa, di ba? Wala silang bansa. Panoorin niyo ma'am yun, panoorin niyo kung makakakabsat yung Exodus. Isang barko sila, galing sila ng Germany. Babalik sila sa Palestine. Pagbalik nila sa Palestine, ayaw sila papalikin ng mga, ayaw sila papasukin ng mga British. Kasi yung British nun, sila may hawak ng Palestine. Ayaw daw ng mga Palestinian. Ma'am Bilba, palagay ko, baka kilala mo yung Pinay na nakapagligtas ng kanyang amo. Kaya sikat na naman. Kaya sikat na naman ang Pinay sa pagtulong. Yung nabuhay, kuya. Yung nabuhay, yung binuhay, no? Yung binuhay ng mga Hamas. Yung isa kasi pinatay, yung tiga Pangasinan, yung pinatay, diba? Ito, binuhay yata. Binuhay to eh. Binuhay to ng mga captive niya. Binuhay siya. Holocaust victim, alaga ko una. Kinikwento niya, nagkahiwalay sila magkakapatid. Mag at magulang. Dito na, Israel sila. Nagkita-kita ulit sila. At least, nagkita-kita po ulit. Nagkita-kita ulit sila. Nagkita-kita pa ulit sila. Yun ang maganda. Pero nakaranas talaga sila ng nagkahiwalay-hiwalay sila. Ewan ko nangyayari sa utak ni Hitler, no? Pinasukan talaga siya ng demonic. Naging demonic si Hitler eh. Sa loob ng 3 taon, 3 years lang naman yung World War II, di ba? Sa loob ng 3 taon, ilang milyon Hudyo. Hindi ko siya kilala. 3 hours biyahe mula dito sa akin papunta sa kibbutz. Taga Nueva Ecija yun, manong yung pinuhay. Yung taga Nueva Ecija, pero yung pinatay, Ilocana yun eh, yung isa. Tiga Pangasinan. Nurse siya, pero dyan sa Israel, caregiver siya. Nurse siya by profession eh. Pero dyan sa Israel, siya, nurse, caregiver. Tiga Pangasinan yan, yung nirap-trap. Nirap-trap, pati amo niya. Pwede siyang tumakbo at ano eh. Hindi niya iniwan yung amo niya. Talagang dalawa sila nirap-trap.
literal. Patayin yung amo ko, patayin yung amo ko, sabay niya na ako. Dalawa nga silang niratrat. Dalawa nga silang pinatay. Madami Pinay sa Gaza. Married to Palestinian. Yung pinatay, Pangasinan, ganda nun. Oo nga, oo nga. When nga raw Dajay Ilocana, Ilocana met Dajay. Asunsyon siya. Apelido na Asunsyon. Asunsyon siya, apelido na Dajay. Asunsyon ti apelido niya Dajay. Asunsyon. Apelido niya Asunsyon. Well, kaya nga. Sayang na, bata pa eh. Bata pa yan. Ubing pay. Mambin 10 province nyo. Dito po sa Pilipinas. Tiga 10 kayo dito. Ilocana, Bisaya, si Ma'am Vilma. Tiga 10 kayo dito sa Maynila, sa Pilipinas. 10 probinsya nyo, ma'am. Ilocano po ba kayo? Kapampangan, Bisaya? Opo, may tanggap ka pang senior income. Lalo na sa work, kompleto ang benepisyo. Kaya nga, Kapsat Eve, yun nga, kaya nga, kung ako rin, given na chance, nasa abroad na ako, hindi ko bibitawan. Hindi ko pa rin bibitawan ng abroad. Maganda ng buhay mo dyan. Hindi pa ngayon ng time eh. Hindi pa ngayon ng time na balik Pilipinas ka. Hindi pa ngayon ng time eh. Lalo dito, contractual. Kahit call center dito, contractual eh. Ang call center dito, 6 months, 3 months. After 3-6 months na yun, i-assess ka pa kung i-hire ka ulit o hindi. O, di ba? At least dyan talaga, kahit 3 job, 2 job, pwede. Panandiyan ka sa Amerika. Yung ginagawa mo na lang, Kapsat Eve, malaking ganyan. Magandang racket yan, yung nag-grocery ka. Grocery ni Kapsat Eve yung mga niyang Amerikano. Bibigyan lang siya ng dollar. Bibigyan lang siya ng listahan. Saka yung pang-grocery, ihahatid niya. Mag-grocery siya, ihatid niya sa kapitbahay niya. Babayaran siya. Magandang racket kaya yun. Magandang racket. Tinutuloy mo pa Kapsat Eve? Tinutuloy mo pa rin yung pag-grocery mo sa neighbor, kapitbahay mo. Tapos babayaran ka nila, no? Ako nga dati, car wash. Mga ibang Amerikano talaga tamad. Napansin ko lang, sorry to say, ibang puti, tamad. Kotse mismo nila, di nila mahugasan eh. Ako, naguhugas. Bayaran nila ako ng $50, $70. Linisin ko, pati garage nila, magugulat sila, parang bedroom yung linis ng garage nila eh. Warwar eh. Makalat din, makalat. Mag-retired na lang sa Pinas. Mag-retired na lang sa Pinas po. Pag may naiipon ka, Kapsat. May naiipon ka, Kapsat. Pero kung malakas ka, pwede ka hindi mo, ikaw ba pagpapalit mong buhay mo dyan sa buhay dito? Anong gagawin mo rito? Ikaw, maganda ang trabaho mo dyan. Kapsat Diana, malaki pa siguro sahod mo dyan. Ikaw, Kapsat Eve, pagpapalit mo ba buhay mo dyan sa buhay dito? Malungkot lang. Malayo kayo sa mga kabag-anak ninyo. Pero, given na choice talagang abroad na muna. Hindi pa ngayon ng panahon para bumalik eh. Wala pa.
Tagilid pa itong Pilipinas. Mapandan kami. Lola ko sa ama, Ilocana. Mapandan, Pangasinan. Panggalatok kayo, madam. Panggalatok kayo, madam. Panggalatok. Mapandan, Pangasinan yan, di ba? Panggalatok. Pero marunong kayo mag-Ilocana, ma'am. Basket. Marunong din kayo mag-Ilocana. Ilocana, marunong kayo. Mag-Ilocano, marunong kayo, basket. Basket Ilocano, amuy makaawat kayo, ma'am. Kaya nga, Panggalatok kayo, ma'am. Mapandan, Pangasinan. Pero lola niyo po Ilocana. Ako kasi ma'am, Isabela sa Baguio. Isabela sa Baguio po kami. Layo, Mapandan, Pangasinan sa may ano po yan. Malayo po sa ano, parting Manawag po pa yan. Yan si Kapsat Diana, Baguio po yan. Ilocana po yan. Yung si Kapsat Ib, Samar po yan. Leyte sa Kapsat Ib. $11:30, mag-out na po tayo. 11:30, out na po natin ulit. Mababa na naman itong live natin. 11:30, out na again. Meron na naman po time 5 minutes para po mag-live. Marami pong salamat sa mga pumasok sa live po ni Kapsat Koy. Bukas po ulit, magla-live tayo ulit. Welcome po ulit, Ma'am Vilma. Welcome po sa channel po ni Kapsat Koy. Ingat po kayo dyan, Ma'am Vilma. Ingat lang po. Ingat po kayo dyan sa may Israel. Nagaganda po talaga dyan sa Israel. Aside from America, Israel po, yan ang mga nagagandang bansa. Kapsat Diana, panurin mo yon yung Halloween special ni Jessica Soho. Kapsat Ib, panurin mo Halloween special ni Jessica Soho, Halloween special, panurin nyo. Gawin yung Kapsat Ib para malaman mo yung White Lady sa Lawakan. Yung live. Literal talaga, may nakuha na, mayroong taxi driver kinento niya. Nakuha na niya pa ng video. Actually, nakuha na niya ng video. Sumakay sa Lawakan. May babaeng sumakay doon sa Lawakan. Kinara yung pinto. Sumasagot eh. Saan po kayo, ma'am? Scout Barrio. Scout Barrio po, ma'am. Scout Barrio, sabi ng babae. Hinati. Wala, hindi pa nakarating ng Scout Barrio. Biglang nawala. Pinara niya eh. Pinara niya yung taxi. Takot siya eh. Sige nung, ingat bye po sa lahat. Ingat po tayong lahat. Pure Ilocano, friend ko dito. Opo, Ma'am Vilma. Imbag na malim po sa inyo dyan. Alam ko, hapon po sa inyo dyan eh. Imbag na malim. Siguro marunong naman po kay konting Ilocano, ma'am yan. Amuy yung basket. Makaawat kayo, ma'am yan. Mamaya, nung afterward. Kapsat Diana, mamaya. Ikaw rin, Kapsat Ib, yung yung Jessica Soho, horror special, nakatakot. Nurin nyo lang. Isabela, mga friends. Isabela po si mama. Mama ko po Isabela. Pero may lahi po kasi Kastila yung 70% Spanish, 40% po iba nag-Ilocano po, iba nag-Spanish po si mama. Si papa po pure Ilocano. Pure Ilocano talaga si Erpat. Exciting ganun panoorin, manong.
buyaan mo damdama. Basta buyaan mo damdama. Ni Kabsat Aguilar, nag-live ta. Kabsat Diana. Kita anti-live na. Replay na. Gata, nagbisita da pa, ano, punpun ni, pinag-ano ni, ano, pinag-ano ni Fernando po Jr. Jaynor Cemetery. Kabsat Aguilar, nag-live tatay. Yan, napanood siya ano ni FPJ. Libingan ni FPJ. Nag-comment na ron. Medyo okay din naman siguro si Kabsat Aguilar. Nakasubli man eh. Nag-live man eh, tatay. Pasok ka na lang. Ano na yung replay ni Kabsat Aguilar din. Kabsat Diana. Tatay nag-live eh. Okay lang po yung Ma'am Vilma. Salamat po Ma'am Vilma. Fine. Yung bag na nakita mo. Mega love shoutout din sa'yo, Kabsat Aguilar. Oh, sana okay ka na talaga. Sana okay ka na. Ha? Host maigi ang mga viewers, friends natin, mga from abroad. Talaga kaya maaga pa sa kanila. Dito, hating gabi na. Hapon po sa Israel po yata. Hapon. Hapon sa Israel, hapon sa Israel, hapon sa Ireland. Sa Amerika po, umaga. Opo. Opo, Kabsat. Instacart lalo malapit na. Thanksgiving. Maraming senior na hindi na pwedeng mag-shopping kaya nag-order sila sa Instacart. Ikaw mag-shopping para sa kanila tapos i-deliver sa bahay. Oh, may pera ka, di ba? Bayaran ka, di ba? Yan ang gagawin ko nga sa Amerika eh. Pag nagbakasyon ako kay Kuya, Instacart. Gagawin ko yan. Boy na ako nun. Ganyan-ganyan lang. Boy ka na, Instacart. $11.31 Kabsat Diana. 11.31 to yan. Malaki tip bigay sa Instacart. Tapos bigay ka ng cash $200 sa isang araw ang kita. Nakaintindi. Si Bunso yan, Kabsat Ib, paglinggo. Si Bunso yan natin, nagsa-sideline yun. Blood pressure naman. Yung mga senior sa kanila, ano talaga mabilig dandagal yung bata. Blood pressure naman. Nagpapa-blood pressure yung mga senior. Pakuha siya ng ko lang kung kano binabayad sa kanya. Kada pala yun, blood pressure siya. Yun naman ang ano ni Bunsoy. Dati pala nag-nursing eh. May alam din konti sa medical field si Bunsoy. Nag-nursing din yata. Nagba-blood pressure siya eh. Sideline ni Bunsoy, Kabsat Diana, Kabsat Ib. Sir Carlito, ikaw din nasa ibang bansa ka rin sa Pilipinas. Hindi, nasa Pilipinas lang yan, Kabsat Diana. Cavite lang yan. Miss Diana, 11:32. Ngayon dito. Kahit lola ko, may lahi ka, Kastila, malit apelido, Ilocana yun. Okay po, Sir Carlito. Huwag ka na rin pong magpuyat. Ingat po lagi. Kaya nga. Kaya ba, mag-aapta tayo ha. Mag-aapta tayo, kakabsat. Mga Bunsay. Salamat po lahat ng pumasok sa akin live ngayong gabi. Kabsat Diana, Ma'am Vilma, ingat po kayo dyan sa Israel. Ingat na po lagi. Kuya Carlito, salamat po.
Kamsat Eve, imbag na bigat sa inyo dyan, ingat ka rin. Yan, Bonsai Iris, ingat din, Bonsai Iris. Yan, si Boss Ram, ingat ka rin, Boss Ram. Ingat lang po. Yan. Sa inyo po lahat, mga bonsai, bonsai yan, imbag na bigat ita, bonsai yan. Yan kay Bonsai JL, ingat at God bless din. Good luck din sa aral at work mo, bonsai. Sa inyo po lahat, kakapsat, mga bonsai, ingat po kayo. Bukas po ulit. Mag-live po ulit tayo bukas. Live na naman tayo ulit bukas. Maturog ako. Ag-out ako ng Ruden. I-out kong Ruden dato yun. Away na. Out na tayo. Bye-bye po, Ma'am Vilma. Salamat po pagpasok. Salamat po. Bonsai Irish, bye-bye. Good night. Bye po sa lahat. Ingat po sa lahat. Bye to all friends. Tomorrow again. Bye-bye. Salamat. God bless. Intay Sara, BBM. BBM Intay Sara. Bye-bye. God bless.